Isang malawakang grass fire ang sumiklab sa Palumbanes Island sa Barangay Tuytoy, Karamuran, Catanduanes, alas 3 ng hapon nitong Lunes. Ayon sa BFP, hindi ito na-report kaagad sa kanilang himpilan kaya hindi rin nila ito agad na-aksyonan. Malayo din daw ang isla pero sa kanilang isinagawang investigasyon ng sumunod na araw, posibleng may ilang mangingisda na nagpahinga sa lugar at nagluto ng makakain base na rin sa mga nakitang bakas ng ebidensya doon. Ang mismong lugar daw kasi ang lugar kung saan madalas magpahinga ang ilang mangingisda. Minsan may mga tourist tulad ng mga binatig yung mga dalag na pumupunta sa mga beach, may dumadaan rin dyan. May mga na-interview din kami na may minsan yung yung sa farmland ay yung mga farmers na naninigarilyo. Tapos basta-basta na tinatapon yung pang-upo sa sigarilyo nila. Tinatayang aabot sa 15 hektarya ang naapektuhan ng sunog. Umabot sa ikaunang alarma ang sunog na umabot ng humigit kumulang 14 na oras. Yung paalala ko na lang po sa mga residente po ng Palumbanes Island na sana po na iwasan lang po natin ang pagsunog ng basura or kung mga pinag-iingisan nila sa bukid nila, pwede na rin lang itabak na lang sana maaari. Kasi tulad nga kasi kung ang pagsunog talaga po pinagbabawal ng batas po natin yan eh. Kasi bukod sa delikado po, nakakasama rin po sa kalusugan ng taong bayan po. Tapos in kaso may kanyan pong mga pansana, agad po sanang i-report na lang o na lang sa namin, stasyon. Huwag na lang pong padala sa po kasi ang iba naglalay muna, imbis tumulong, nauna pa yung pag-live. Sa ngayon nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP Karamuran sa kung sinadya at kung sino ang nasa likod ng nangyaring sunog. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.